napag-isipan ko na gumawa ng isang nakakabuluhang bagay. So, ito ay magluto tayo ng tuna pie na isang latang or 1 can na tuna. Ayan. So, i-drain nyo, kunin nyo yung sabaw niya. And then, yung ano na, yung garlic, carrots, ang ingay, 1 egg, and then, syempre, sliced bread, and breadcrumbs, and then, mayonnaise. Okay guys, so, mag-start na tayo. Start na tayo guys. Later. So guys, start na tayo. Yung tuna guys, ito. So lalagay na natin ngayon yung tuna. Ayan guys. Then, ito, garlic, carrots, lagyan natin ng konting tubig yung itlog para naman tipid-tipid lang pag may time. So lagyan natin lang ng konting water. Lagyan lang ng isang pack ng mayonnaise and mix lang siya dito sa may tuna and carrots dito sa mga and then, haluin lang siya. Mix lang ng mix hanggang sa maging okay na siya. At pwede na siyang i-prepare para yun na yung maging feeling ng ating tuna pie. Buti pa siya may feeling. Sana all. So, eto na. I-prepare na siya natin. Lagyan siya ng a pinch of salt and pepper. Pero optional lang yung pepper para maging yummy yung flavor niya. Para maging flat yung bread guys, gamitan ng rolling pin or any kind of bottles. And then pwede na rin kunin yung gilid ng tinapay. Pero sa akin hindi ko siya kinuha kasi nakadagdag pa yun sa nguyain ko. And masarap kaya yung gilid ng tinapay. Kaya madali naman akong kausap. So, pwede na rin, huwag ninyo siyang kunin. A few moments later. One eternity Try ko na later. nga to. Sarap naman. Baltong. Sarap. First time ko gumawa nito pero mukhang masarap siya guys. So guys, tapos na tayo gumawa ng tuna pie. Ito na siya guys. So, ito na. So try na natin guys. Na-slice ko na siya. So, ito na doon. So yun guys. Yummy. So tasty siya. So tasty siya. Crunchy. And masarap. Tuna talaga yung lasa niya guys. So, nabay ko lang dyan yung mga recipe na ginamit ko guys. And
kung gusto nyong i-try, pwede nyo siyang i-try kasi mura lang naman yung ingredients. Meanwhile. So, thank you so much for watching, guys. Hope na meron kayong nakuha dito sa vlog ko na anik-anik. So, thank you so much for watching, guys. See you on my next vlog. Ingat. Bye. Mwah. So guys, tapos na tayong gumawa ng tuna pie. Ito na siya, guys. So, ito na. So, try na natin, guys. Na-slice ko na siya. So, ito na yun. So, yun, guys. Yummy. So tasty. So tasty siya. Crunchy. And masarap. Tuna talaga yung lasa niya, guys. So, nagay ko lang din yung mga recipe na ginamit ko, guys. And, kung gusto nyong i-try, pwede nyo siyang i-try kasi mura lang naman yung ingredients niya. Okay, so, hope na na-enjoy nyo. And may nakuha kayong lesson dito sa vlog ko today. So, thank you so much for watching, guys. See you on... Thank you so much for